1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, move. 1, move. And move. Down. Back. 5, 6, 7, move. Up. Down. Good. We got 5, 6, 7, move. Good. 5, 6, 7, move. 5, 6, 7, move. Si Leonie po, nagbabalik. Ito po ang mga committee ng Fiesta Committee ng St. Michael Church. Lalakad po ngayon kami at mag-iingi po kami ng mga donasyon para sa church, para sa Fiesta ni St. Michael. Ito po si PJ, si Jennifer, si Christy, si another Christy, si Christy and Ate. Ayan po ang mga committee fiesta po. Subaybayan niyo po ang mga darating pang mga video namin at paki-share and like and subscribe na lang po. See you later. Thank you. Gawin niyo po, kapalyan-palyan dugo.